Eat like a Viking. Ayan. Eat like a Viking. Doon, kain tayo dito sa Vikings. Oh, ang dami kong choices. Ayan. Wow. Eh, Bobby. Oh. Roboto? Okay, Jen. At dito po ay mga dessert. Wow, ice cream. Donuts. Sa likod. Donuts. Sa likod. Candies. Gusto niya raw ng candy. Kaysa ice cream, bro. Huwag tayong candy.